everyone, welcome back to our channel. Today, I went to the store to buy some pots. I went to Wilco and I bought these pots, these small pots with saucer, because I really wanted to put my herbs inside the house near the window. So, kani siyang herbs nga akong napalit, nani siya sa small pots. Then ako siyang i-transfer ani dinhingad ako dako nga pots. Then akong ibutang sa window. So tulo pa so far akong napalit. And I'm planning to buy more. Na marag inani ra gyapon nga size napamakoy. I still got 7 more of these pots with saucer. So, napaman siya space. So, akong punon. Ako na i-transfer akong spring onion sa other place. Nga ka na sang mabutangan sa siya sunlight. Maigo sa siya sa sunlight. So, mo ni siya akong napalit. I've got here the tarragon. So this is the French tarragon. Okay ba? Wala pa man siguro ko nakaluto nga na yung tarragon. Maybe nakaluto na ko sa una pero I can't remember. So thyme. Nice kay siya nga thyme kay Golden Queen. Kanang more siya golden duranta ba? Kanang nagari siya yellow sa iyang leaves. So nice kay siya. Mura sa siya og ornamental at the same time, but it's a herb. So kani siya kay ang oregano hot and spicy. Mura hot and spicy flavor, mura flavor. So nice kaayo sa. Thank you kaayo sa pagtan-aw, sa pagbisita sa akong channel. Hope mo balik mo kay regularly ko mag-update sa akong garden. Miski gamay lang ni siya no, pero plano dyan ako siya punon og mga herbs, mga fruits nga kanang pwede ra matanom sa pots ug mga vegetables. Kay today sad naasad ko'y gitanong tomatoes from seeds. Katong pots nga gitamnan ani katong mga empty pots na gikan ani nga mga herbs akong gitamnan og tomatoes. So i-update sa tamo sa sunod na ko nga vlog, sunod na ko nga video kay gardening na pod. So hopefully you will visit, and thank you for watching. Please subscribe to my channel katong wala pa naka-subscribe. Bye.